Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impidsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009. And finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula natin kapanalig, kailangang maisabuhay lagi ang mga salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe ay magmumula sa 1 Peter chapter 1 verse 8 hanggang 9 at ang nakasulat, "Katapos-tapusan, kayong lahat ay mangagkaisang akala, madamayin, mangag-ibigang tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, mga mapagkumbabang pag-iisip, na huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Unang alipusta ang pag-alipusta, kundi ng pagpapala, sapagkat dahil dito kayo'y tinawag upang kayo'y mangagmana ng pagpapala." Nawa maisabuhay lagi ang banal na nakasulat mula sa 1 Peter chapter 1 verse 8 hanggang 9 sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo sa paggabay sa inyo kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin sa pamamagitan ng herbal at natural na lunas. Kaya pinakauna upang mapanatili ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan, hindi tayo magka-problema dito sa pabilabilang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, uric acid, hindi maging acidic, wala ng heart palpitation, wala ng UTI, hindi ka na constipated, maayos ang pagtulog gabi-gabi, ugaliin na mag-water therapy kada umaga. Yung isang litrong tubig, haluan mo ng fulvic mineral 40 drops, 20 drops na magnesium ascorbate. So ito yung ihalo. Then ang kalahati, inumin agad. Sigurado tayo na after 10 minutes makakadumi na kayo. Then after 30 minutes, inumin mo na ulit yung natirang kalahating litrong tubig na may halong fulvic mineral at magnesium ascorbate. Then after 1 hour, 2 hours ba, gawing pang-almusal at pang-merienda ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder, ng best milk, ng corn coffee sa isang mug na hot water. Haluan ng 2 kutsara na vitamin B complex powder at 2 kutsara na best milk, 1 kutsara naman na corn coffee. Upang hindi na maglaga-laga pa ng tanglad, ng luya, pwedeng dagdagan nyo ng 1 kutsara na mixed in herbal coffee with tanglad o 1 kutsara na
turmeric powder o di kaya yung power sa labat, isang kutsara din. So pagaluin yan at inumin kasabay ang pagkain ng prutas. Unahin na yung saging saba, hinog, wag ilaga. Eat all you can dahil alam kong hindi kayo makaubos ng 5 pirasong saging saba na hinog. So hanggang 3 lang yung kaya ng katawan. So kainin yan para busog ka na, healthy pa. At araw-araw gawin to kapanalig para araw-araw maayos yung sirkulasyon ng dugo sa katawan, hindi problema yung biglang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, uric acid, acidity, maiwasan na, heart palpitation, hindi na mangyayari, maayos ang pagdumi araw-araw, hindi na constipated, maayos ang tulog gabi-gabi, wala nang insomnia, higit sa lahat, aba nagkakaedad, hindi na malilimutin, tumitibay pa yung buto, maiwasan ang pag-develop ng osteoporosis, osteoarthritis, kaya gawin mo na to araw-araw dahil responsibilidad mo na alagaan ang malusog na pangangatawan at patunay sa sinasabi natin na nakaangkin ang malusog na pangangatawan, narito po ang panayam sa kanya. Ako si Yoling Tira ng Gatan sa Cavite. Ano po yung sakit niyo po dati bago po kayo pumunta rin? Ay, hindi ako makatulog. Marami ako. Hindi ko magawa yung gusto ko. Pagigising ko ng umaga, lagi kami masama yung pakiramdam ko. Dasal lang ako nandun sa sana makakuha ko ng gamot hanggang sa narinig ko po si Sir na yung alternatibo niyo po. Nagpunta po ako dito. Yun ang nakaano ko sa akin, yung pong B-complex sa po yung Besnip. Saka yun po yung full B. Pero halos lahat ay naano ko na yun. Nasubukan. Oo, ganun. Kumusta naman po yung ano mo ngayon, ma'am? Okay naman po. Nakatulog na po. Oh, nakakatulog. Ano po yung mensahe niyo po, ma'am, sa mga nandito ngayon, nakikinig, nanonood, na nagdududa pa rin? Huwag mo kayo magduda. Kasi ako po, hindi ako nagduda. Dumiretso ko talaga ako dito. Kasi gusto kong gumaling. Kaya subukan ninyo, napakagaling. Sobrang galing, ni Doc. Para kung yung pletong pangalan ko, ma'am, edad at taga saan po? Ako nga ulit si Yoli Mira na rin, Bigatan sa Cavite. 62 na po. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga tinuturo natin para maging malakas. Malusog ang pangangatawan si Ma'am Yoli Mera, isa sa tumayo noong nakarang seminar natin dyan sa 3C Martyrs Cavite Branch at pinatunayan na yung napakinggan talagang sinundan, pumunta ng 3C Martyrs Cavite Branch at kung ano yung mga itinuro natin talagang ginawa niya religiously. Araw-araw naging parte ng buhay at ngayon masayahin dahil walang inindang karamdaman, malakas ang pangangatawan, walang maintenance medication ng synthetic drugs, natutupa sa tamang pag-alaga ng katawan na mapanatili ang malusog na pangangatawan. Kaya huwag tisin ang sakit kapanalig, hanggat maaga puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo Brands, huwag hintayin na lumalapang komplikasyon, hanggat simple pa lang ang iniinda, kumilos ka na, magdesisyon, magpa-member lang sa One ASAP dyan sa brands para makabel sa mga discount at pa-promo ngayon. Araw-araw, buy one, take one. Merong buy one, take two promo para sa inyong mga members. Napakadaling magpa-member. Sa halagang 1,350 pesos, member na po kayo. Bibigyan ka pa ng libreng product na hindi bababa sa 2,000 pesos ang halaga. Ipapaliwanag dyan sa brands, pati yung mga health benefits, paano gamitin na makatulong agad dyan sa simpleng iniinda ninyo. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates, at believers ng Doc Alternatibo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala
at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternatibo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong Delhi Anniversary promo. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo. At napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV. At mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternatibo Finance Head and Vendor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternatibo. Happy, happy 16th years anniversary sa inyong lahat ka-alternatibo. Congratulations sa lahat ng mga members ng One ASAP at Doc Alternatibo Believers. 16 na taon na po ang pagpapalaganap ng advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pang pinalawak natin ang pagtuturo na to para maangkin ang kagalingan, matuto sa tamang pag-alaga ng malusog na pangangatawan at hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs. Kaya nakaschedule po ang monthly herbal and natural healing seminar dyan sa Doc Alternatibo na napaka-importanting madaluhan po ninyo kapanalig. Ito yung pagkakataon na personal mong makadaumpalad yung mga nagtestimonya dito sa palatuntunan at kahit kayo personally makatanong sa kung ano yung mga ginawa nila sinundan dito sa Doc Alternatibo kung bakit nakaangkin ng kagalingan. Ito yung pagkakataon na maintindihan ang tamang pagsunod sa herbal and natural healing. Narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw, Lunes, ako po inyong makakasama dyan sa Lucena City Branch. Nakaschedule din ang seminar ngayong araw sa San Fernando, La Union, iba sa Zambales Branch, Lopez sa Quezon, Pasi, Iloilo, Maasin City, Leyte, Dumaguete City sa Negros, Ubay, Bohol, Dipulog City sa Zamboanga del Norte, Midsayap sa North Cotabato, Mangagoy sa Bislig City at Hingog City, Misamis Oriental Branch. Bukas, Martes, July 25, ako po ay inyong makakasama dyan sa Nabwa Camarinesor Branch. Nakaschedule din bukas dyan sa Legazpi City, Albaya, Aguola Union, Olongapo City Branch, Sara Iloilo, Sogod sa Southern Leyte, Bayawan City sa Negros, Hagna Bohol Branch, Sindangan sa Zamboanga del Norte, Kidapawan City sa North Cotabato, Butuan City Branch at Tandag City sa Surigao del Sur. Sa July 26 ngayong Miyerkules ang seminar schedule nasa Ordaneta City Pangasinan Branch. Ako naman inyong makakasama ngayong Miyerkules dyan sa Naga City Branch. Nakaschedule din sa Sorsogon City sa Albay, Abuyog Leyte, Bae City sa Negros, Mulabe sa Zamboanga del Sur, Cantil sa Surigao del Norte, San Francisco sa Agusan del Sur. At sa Huwebes naman, July 27, ang seminar schedule po ay nandyan sa Dait Camarines Norte Branch, Nara Palawan, Cabancalan City sa Negros, Carigara Leyte Branch, Calamba sa Misamis Occidental, Surigao City Branch at Panabo City sa Davao del Norte Branch. July 28 ngayong Biyernes ang seminar schedule po nandyan sa Bacolod City Branch,
o Roqueta City, Misamis Occidental at Kabadbaran City sa Agusan del Norte. Sa Sabado naman, July 29, ang seminar schedule ay nasa Puerto Princesa City, Palawan, Katarman sa Samara, San Siangco sa Cebu City, San Carlos City sa Negros at Bayugan City sa Agusan del Sur. Sa Linggo, July 30, ako po ay nandyan sa Cubao, Quezon City Branch para sa Herbal and Natural Healing Seminar. Then pagka July 31, Lunes, ang schedule naman, nandyan po ako sa Tarlac City Branch. Nakaschedule din sa Sanchez Merak, Cagayan, and Fanta sa Quezon, Brooks Point sa Palawan, Dolores sa Samara, Carcar City sa Cebu, Buog sa Zamboanga, Sibugay, at Mati City, Davao Oriental Branch. Yan ang nakaschedule na Herbal and Natural Healing Seminar. At good news, dahil yung mga dadalo magpa-register, bibigyan ng libreng isang bottle na fulvic mineral. Ito po ay nagkakahalaga ng 1,250 pesos ngayon sa mga magpa-register para sa dadalo ng seminar. Mabibigyan kayo ng libreng isang bottle na fulvic mineral at magdala ng isang litrong tubig para sa libreng patak ng fulvic mineral during seminar day. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline, 0946-967-3211. Doc Alternatibo Newscast. Tuloy-tuloy po ang paggabay sa inyo dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Isa po sa tanong dito sa hotline, pabalik-balik na po ang lagnat ko halos mag-isang linggo na, ano po ang pwede kong gawin na masolusyunan? Kapag fever o lagnat, kailangan ang steam bath, no? Ang steam bath o suob ay napakabisa, no? Mas effective pa po ito kaysa paracetamol or any ibuprofen or any chemically loaded antiseptics. So, ang katawan natin kapag mayroon tayong hot bath galing paa papunta lang sa leeg, hindi na po dapat kasama ang leeg papunta ang noo or ulo kasi magkumbulsyon na po tayo. But with the right protocol, meron po tayong pinasusunod rito sa Doc Alternatibo na kapag sinunod po ito, napakabisa for fever. However, a little paracetamol will help, no? But you know, paulit-ulit lang po talaga ito hanggat hindi po na-address ang microbial attack na potential na siyang dahilan nitong fever. So, steam bath is a very effective remedy, an alternative method to really recover. Tubig lang po ang pakuluan, kasabay ang dahon ng tanglad or luya or sile. It's really good, no? Para po maka-absorb kaagad sa balat ang init at ito po ay nakakatulong to really warm up the body. At kapag mainit ng katawan, as I've said, galing paa papunta sa leeg, nakakatulong po ito. Pagkatapos, haplusan kaagad, no? Kung talagang mahina ang katawan, applyan po ninyo ng fulvic minerals ang body, no? It's not only for drinking, but you can apply it directly to the open pores, no? After the steam bath, napakabisa po nito kung ihaplos galing sa leeg or under the spinal cord, then down to the lumbar area, doon sa likuran or doon sa kidney areas. Mahalaga po itong pamamaraan, no? Gagawin po natin ito once a day or twice, no? Sa umaga at before matulog, napakabisa po nito. So, tested and proven po natin ito kasi ito po ang ating ginagamit. Yung haplos natin, nakakatulong para ihaplos sa ulo kasi malamig yun. Ihaplos yun sa ulo, ito ay nakakatulong para mas nakokontrol ng hypothalamus ang command to really produce the high temperature para sa ating atay. So, mahalaga po itong kombinasyon ng suob, yung haplos, yung fulvic mineral, at
Of course, ang tubig na iinumin during steam bath and after steam bath. Ang tubig na mayroong fulvic mineral ay nagbibigay ng nourishment, nag-replenish ng nawalang pawis na may kasabay na mineral. Ang pawis kasi ay may mineral na kasabay, kaya ito po'y maalat. So, you have to take water at sisiguraduhin na meron po itong mineral. Meaning, ang fulvic mineral ay mahalaga para sa ating katawan. That means to you na kung wala fulvic mineral, kayo po ay magkakaroon ng heat stroke or heart attack kasi kulang po kayo ng mineral. Especially pag distilled or purified water po ang tubig na iniinom during the steam bath. Water is very important because that is 80 to 82% of our blood and our muscle all of the body. Kung tama ang tubig, ligtas po tayo at nakakatulong po ito para sa agarang recovery ng katawan. Ito naman yung isa, Doc Ed. Meron bang solusyon para sa sakit sa puso? Ang sabi kasi ay nagkaroon ako ng enlargement of the heart. Alam ninyo, marami po ang kondisyon sa puso at sigurado po kami na marami din po ang dapat babantayan. Hindi lang po ito nangangailangang i-address ang bad cholesterol or ang palpitation or ang bara. Kailangan din pong makuha ang emotional causes nito or the psychological causes. Sapagkat marami po sa aming pag-aaral sa Doc Alternativo Research, ang nagkasakit hindi dahil sa nagkulang lang ng nutrients, kung hindi po sila po ay merong wrong attitude or a pattern of thinking what was lost or the thoughts of sadness and the emotions of anger. So mahalaga po itong ma-address. Pangalawa, meron din po tayong tinatawag na physiological causes. The way we eat, the way we take food and drinks. Kung 3 times a day na eating pattern, may snacks in between, I can assure you, you will truly develop this kind of problem because may constipation po kayo. And yan po ay unang dahilan din kung bakit nagkakaroon po tayo ng problema sa puso at sa utak at iba't ibang parte ng katawan. So you need to really address the psychological cause or causes kung marami or the physiological cause na siya pong itinuturo natin. Third, you need to check kung ang poison o toxin ba ay mas mataas na ngayon na pumapasok sa utak kasi po apektado ang thyroid gland at ang puso kung maraming toxin, no? Merong over palpitation at siya pong magiging problema ng rheumatic heart or over fatigue na puso. So you need to really check anong dahilan. Hindi lang po basta-basta na bibigyan tayo ng herbs or gamot na hindi po natin nakuha. Napakarami po tayong tinuturo na pwedeng kainin tulad ng bawang, sili, pero kung kulang po kayo ng tamang formula like tubig, tamang hangin, tamang emotion, tamang pag-iisip, magiging futile o useless po ang gamutan kasi po hindi po talaga kayo gagaling. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat brands ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta po kayo sa brands upang may paliwanag sa inyo kung paano sundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV o ano yung mga dapat gawin, inumin, kainin na makatulong dyan sa iniindamong karamdaman na at patunay pa na natulungan na nakaangkin ng kagalingan na nahinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa isa sa sumunod dito sa Doc Alternativo. O si Manuel Abogado na paragay-tapisipin, una nag-cleansing muna ako before. Ang unang karamdaman ko noon, nung nahihinga ako, wala na pag magbuwat o nakayo ko. Parang pagod ako. So, nag-take ako na cleansing. After 1 week, umayos yung katawan ko. Ang nangyari lang, naputol yun kasi hindi na ako na bisitan week sa restoration. Parang nabuso ko ng katawan ko. Ngayon, noong itong taon lang, nagkaroon ako ng blood-clot. Yung medyo sumakit ang ulo ko bigla. Tapos marami ng medication din ano sa akin ng doktor na mag-aapa ako sa mga gamot na bigay sa dami ng gamot. Tapos nung magkaroon ako ng CT scan, dalawang CT scan, nandoon pa rin yung dugo. So, pinotol ko muna yung mga synthetic kong medicine na rin namamagana ang pagko. Sabi ko, babalik ako sa local tenasyo, baka sakali. Hopefully, yung nangyari nun, sumasakit pa rin ang ulo ko nung synthetic. Hindi pa ako nag-take ng vitamin C.
Pero ngayon, nagtali sa ako ng Diyos, medyo hindi na siya masyado. Wala ko. Salamat sa inyo. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Si Sir Manuel Abogado, isa sa tumayo noong nakarang seminar natin dyan sa Tacloban City. Sinalaysay niya na dati ay nag-undergo ng cleansing program dito sa Doc Alternativo kaya bumalik yung kalakasan ng katawan at hindi na nagpatuloy. Bumalik sa dating lifestyle. Ngayong taon, tinamaan ng blood clotting matapos na inataki kaya nagkaroon ng clotting sa utak at kailangang operahan dahil pabalik-balik na yung sakit na nararamdaman sa ulo, subalit hindi nagpa-opera. Pumunta dito sa Doc Alternativo dahil doon sa kaiinom niya na nirisita sa kanya, nagmanasa, hinihingal dahilan na sumunod agad sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV. Ngayon, narinig natin na wala na yung manas niya, wala na yung hingal, bumalik yung malakas na pangangatawan, yung pananakit ng ulo, na solusyonan, na iwasan ng operasyon. Yan ang prueba, kapanalig, na may solusyon dyan sa iniindang karamdaman, kaya huwag mawala ng pag-asa. Puntahan po ninyo pinakamalapit na branch ng Doc Alternativo upang kayo ay magabayan. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline, 0946-967-3211. Kapanalig, dahil limitado ang oras dito sa Palatuntunan sa Radyo, dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang mga nagtestimonya at ang palatuntunan na to mapanood dahil naka-video na, nandyan sa YouTube ang channel Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga prueba na naka-video na, yung one-on-one interview dyan sa YouTube channel na Doc Alternativo at yung isa sa akin Chief Edel Roderos YouTube channel. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos, sumainyo ang katotohanan.